YouTube lang nakagyan kay anong Captain Subas. Yun.
Tapos sinundong game out ni.
Sira din dito. Ready ka na lang?
ano, hindi ko matigsi. Hindi ko matigsi. Sila. Wait, hindi pa. Ulit ka pa na sa pangit mo. Huwag dyan! May dog dyan! Ha? Ito din sa inyo ko. Bigyan mo si Yaya, ha? Kaya naman sila kawan mo. Sarap pala, ulitan pa. Kamu yang kwarta. Ulit ka nga.
ano? Ay, hindi na pala eh. Oh, balik ka na to! Basta na yung pagbalik. Alam na kayo, paano ta? Eh, alam ko na mo. Ay, tututong, iinom na tayo. Ano? Oh my God. Para ano yung magagawa?
Minsan mo guys. Ate, nangayip kasi kang ulo. Yan, nangayip ulo. Go! Ano ba, kami dumaan? Ano ba, kako Arnold? Ano ba, Arnold? Ano ba, kami dumaan? Paano ba rin?
Ano pa lang ba yung...
Abri dong, ha? Sabi naman. Abri, ha? Hey!
Wala mo nakaparong ayos na.
Aram na. Bilang pula na kanayo. Baka kang hayop ka sa pagpaligo ka. Ano? Kaya? Ano? Bago ba kasi, ano? Si... Anong mo? Turog.
Yeah.